Hi, ako po si Dr. Jofel Fernandez, isang veterinary doctor. Aking ibabahagi sa inyo ngayon ang tungkol sa raw feeding. Ito po yung pagpapakain ng hilaw na pagkain, katulad halimbawa ng hilaw na leeg ng manok, hilaw na itlog, hilaw na atay ng baboy o sa manok. O kung mayaman si pet owner, mismong karne talaga ng baboy, manok o baka yung pinapakain niya. Yung iba naman ay sawdust. Ito po yung mga pino o pira-pirasong karne na naiwan sa slicer sa mga meat shops mula sa pinagtabasa ng karne na ibinibenta para ipakain sa mga aso. Ngunit, nararapat o mabuti naman po kaya ito sa mga aso? Ang pagpapakain ng hilaw na karne ay nagmula po ito sa paniniwala ng iba na ang mga aso daw kasi ay biologically or genetically similar sa mga wolf or wolves na ancestors ng ating mga alagang aso. Naniniwala sila na katulad ng mga wolf na hilaw ang kinakain ay mas napapaganda ang balat o balahibo nito. Mas malakas at malusog ang pangangatawan. At marami pa daw ang kabutihang dulot sa raw feeding. Subalit, wala pong sapat na scientific evidence na sumusuporta sa ganitong mga paniniwala. Salungat sa kanilang paniniwala, nagbago na po ang genetic adaptation ng mga aso mula ng ginawa na silang pets ng mga tao higit 1,000 taon na ang nakalilipas. At hindi na po akma ang pagpapakain ng hilaw na pagkain sa kanila sa kasalukuyang panahon. Sa katunayan, mas marami pa nga ang pag-aaral na magpapatunay na mas mabigat ang kasamaang dulot ng raw feeding kaysa sa kabutihan na dulot nito. Isa sa pinakamabigat na kasamaang dulot nito ay ang bacterial contamination. Specifically, Salmonella, Listeria, at E. coli. Delikadong mga bakterya po ito. Hindi lang sa inyong mga alagang pet, maging sa ating tao na rin. Okay? So, huwag na pong mag-attempt magpakain ng raw feeding, ha? I hope na nakatulong ang video ko pong ito sa mga dog owner na nagpapakain o nagbabalak pa lang magpakain ng hilaw. Beware of raw feeding.